Target ning Senado na mipasarya kilob ning adwang mitatuking bula ning panukalang School Safety Act kapag nasang pasiknangan ning seguridad kareng eskwela king bansa. King joint public hearing nganing Huwebes sinabi ng Senator Bam Aquino, ing chairman ning Senate Committee on Basic Education, na kailangan lang tambing kimot bang pakibata ning mitata sa insidente ning karahasan kareng eskwela. Dito po tayo dahil naniniwala tayo na ang mga paaralan ay dapat maging lugar ng pagkatuto at hindi ng takot. At lugar kung saan may kumpiyansa ang bawat magulang na ligtas na makakauwi ang kanilang mga anak na pumasok sa paaralan. Tiyaking ligtas ang bawat paaralan at bawat batang Pilipino. Pisabyan king hearing reng milabas sa trahedya kabilang na pamamaril king metong high school king Tacloban City ating insidenteng kesang kutaning student athlete ning Ateneo de Manila University. Sa ating pagbisita, nakita natin ang sakit ng mga magulang, ang takot ng mga estudyante at ang pangamba ng buong komunidad. Nandito tayo dahil panahon ng tanungin ang ating mga sarili, sapat na ba ang mga batas, mga polisiya, mga programa upang mapanatiling ligtas ang ating mga paaralan. Labaning panukalang batas ing pamagpasikaning seguridad king kilubat kilwaling eskwela, pamagbuong mas malino emergency response protocols, strategic installation ng CCTV cameras at pamagpalawak ning mental health at psychosocial support para kareng estudyante at mestra. Magkakaiba man ang mga pangyayaring ito, iisa po ang mensahe. Ang mga paaralan ay dapat ligtas. Ang mga estudyante ay dapat ligtas. At ang School Safety Act ay dapat gawing prioridad ng ating gobyerno. Agpang kang Aquino, mo eskwela o DepEd ng ating responsibilidad king school safety nuning mabilog a komunidad. Ang school safety ay hindi lamang responsibilidad ng DepEd o ng paaralan. Responsibilidad po ito ng whole of nation. Responsibilidad po ito ng buong bansa. Responsibilidad ng mga magulang, ng komunidad, at higit sa lahat, responsibilidad po ng bawat isa sa atin dito. Inutos na naman ng committee kay bating consolidated version ng panukalang batas king kilob ning adwang bulan bang aga jayting misulong king plenaryo. Nasaan po natin na walang kulay ng politika. Kapag kaligtasan ng ating mga anak ang nakataya, iisa lamang ang dapat nating layunin. Ang matiyak na ang bawat paaralan sa ating bansa ay isang lugar ng pagkatuto, ng pangarap at ng kaligtasan. Utang po natin sa mga kabataan ang mga paaralang ligtas at nagbibigay ng pag-asa. Utang ho natin sa mga guro ang isang ligtas na lugar upang makapagturo, at utang ho natin sa bawat magulang ang katiyakang ginagawa natin ang lahat upang maprotektahan ang kanilang mga anak. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.